Hello guys, so for today's video, maglalaro nga tayo dito na Minecraft ulit, no? So yan, kung napapansin nyo, nag-iba naman nga tayo ng character. Guys, gusto ko lang magpalit, no? Okay. Okay nga, no? So, ito na nga yung bahay na ginawa ko, guys. Alright. Ebo. Hey, tayo na torch. Isa pa. Ay, wala pala tayong stick, guys. Oh, yan. Ito, meron pa naman tayo dito. Oh. So, gawin natin stick to, guys. Kasi may nakita akong cave dito na malapit lang. Siyempre, bago natin simulan ng video na ito, makalimutan mag-like, share, and subscribe, no? Right? Hinahin ko lang ito. Dito, tapos ito na nga. Dito, yan. Tapos dito ka. Tapos dito ka. Yan. Ano pa ba kailangan natin dito? Hindi, okay na to. Sige na. Okay, guys. Let's go. Mag-mina tayo. Okay. So, ito na nga no? May alaga na nga tayo. Tapos may baboy na rin na nag-spawn. Tapos dito, guys, may nasabugan pa pala dito. Okay ba? Kasi dyan ko iniwan. Nag-save in quit ako. Tapos biglang nasabugan. Kakainis. So, tara na, guys. Pasukan na natin yung nakita natin cave. Alam ko dito lang yung banda. Ayun, guys. Dito na nga tayo sa cave na nakita natin, ha. Natatakot ako. Mamaya kasi, guys, may creeper. Alright. Wala naman siguro ang kalaban, no? Natatakot na ako, guys. Alright, wala nga naman dito. Uy, dripstone. Ay. Malalim-lalim, guys. Tara. Dito muna tayo sa taas. Dito muna tayo sa surface. Gagawa lang tayo ulit ng torch. Kailangan talaga, guys, handa tayo. Ay, tara na. Kailangan natin ng maraming torch. Right, so magtul na tayo dito. Kasi ito lang, guys, ginagawa ko. Charcoal lang, eh. Wala pa kasi tayo nakikita ang coal dito, no? Kaya nagpuputol-putol lang ako ng puno, guys. Right, let's go na. Meron natin to. Okay. So, ngayon lang nga ulit tayo nandito na nag-vlog ulit ng Minecraft. Okay. Let's go. Crafting table. To the crafting table. To the any fall damage. Oh, diba? Walang fall damage. May torch na ako dito. Hey, craft na natin to. Ano to? Ay, pwede pala to. Sige, gagawa ako niyan. Charcoal. Uy! Pwede na, pwede na. Sige nga, guys. Try nga natin lang to, no? Ayun, tapos ano pa ulit kailangan? Ito, charcoal, tapos long stick. Ito. Ayun. Tapos, ano pa kailangan? Sa campfire na yun. Ayun. Charcoal na lang, guys. Let's go. Ay, wait. Mali. Hindi pa tayo nakakuha. Lutuin na natin to.
Let's go. Guys, no? So, ito guys, sisirain ko rin to. Kasi guys, gagko din ako dito, no? Ito din, sisirain ko rin yan. Dalawang yan. Vampire. Yun. So, ito na ang natira. Gagawin na natin siyang ano na, no? Charcoal. Para marami tayong torch. Ito ang campfire. Lalagay na natin siya. Puro dito na. Let's get dyan na rin nga tayo magluluto. Bawal pala yun. Wala ko display lang yung joke lang. Ano pa talaga yun? Okay, may charcoal na tayo na. Tayo na lang natin yung isa dito. Tapos na guys. Tara na guys, magmina ulit tayo, no? Ah! Stick. Stick. Ayan. Torch, torch. Torch, torch. Yun. Tapos, tulog. Tama na, diba? O diba matutulog na tayo? Galing ko talaga. Patulog ka. Bilis. Tsaka nagmimina pa ako eh. Ay, 6 minutes na video natin pero wala pa rin tayo nagagawa. Let's go. Okay, let's go. Handa na ako magmina. Hindi pa pala. Let's go. Yan, para wala rin mag-spawn. Ano guys, kain natin to. Kabatang Pinoy tayo. Kailangan din natin ng iron dito guys kasi gagawa tayo nga dito ng farm, no? Lalim guys. Go! Let's go! Kumuna muna tayo dito ng mga stone guys para may pambalik tayo sa surface. Buti na lang guys, may nahanap tayo dito, no? Uy, pang cave. Oh my god. Dami kong cave dito. Okay na siguro to. Tara na. Ay, itong problema. Paano tayo makakababa? Yay! Cool. Sana naman may iron na dito. I need iron. Dami. Okay guys. Baba na tayo. Ito lang. Ang lalim tapos ganito lang. Tara, hanap na lang tayo. Doon na nga lang tayo sa isang cave. Tara na. Kala ko malalim-lalim to. Yung tuwalya dito ha. Nandito na. Ang bait-bait nyo talaga. Ang cellphone. Okay na guys, no? Nasasabi ko sino mabait yan ha. Pagkatas kumain. Oh, nandito na ako. Balik na tayo sa surface. Wala tayong kikilos. Ha? Okay, eat na tayo. Let's
go na guys. Very good talaga kayo ah. Wala tayong nahanap na iron. Hanap na lang tayo ibang cave guys. Ibang ano na lang. Hello! Hello! Kumusta? Okay. Ha? Siguro dito na nga lang tayo magmiminan pababa, no? So, yan guys. Ay, naku talaga. So, yan. Kung napapansin nyo guys, ay dumawag-dawag na to kasi dinig ko dito, no? Yan, let's go na guys. Dito na nga lang tayo mag, Ano? ng padigyaw. Tagay na. Tagay na tayo. Right. Uy. Oh my god. Let's go dig down. Ayun na. May nahanap na agad na stone. Right all. Ayun! Let's go guys! Let's go! Ayun! Dalawa lang. Yun, tatlo. Yun, salamat guys. After 1,007 mil. Oh! Dami natin ayun na nahanap. Alright. So, dito na nga lang muna natin tatapusin yung video na ito, no? Alright. Dami. Sarap-sarap po. Sarap-sarap. Bye guys!